Huli kong binigyang pansin ang papel panulat para sa mga Mongoloid na to ako'y manggulat. Ginalit mo kasi si Donggi Kilay nagsalubong. Ang dila ko kayang humawi ng isang puluto. Batang Cavite na Makatang may dalang agimat. Pangalan mong iniingatan ako ang lumamat. Kinumpara ang iyong talento sa isang garapon. Pinagambing sa aking galing na nag-uumapaw na balon. Simple sulat naman pero ito hindi kalidad. Kaya ko magpakilala kahit di na maghubad. Ikaw ang nasasaktan kaya ako magsesentensya. Tutorturin kita pre, wala akong kusay. Nasakop ka ng aking bulwagan, huwag ka na magtangka. Maaga kong pinapas ng mga utak talangka. Ito ang rap game pre at hindi ka imbitado. Pintuan mong papasukan, tinatad ko ng kandado. Eto na dumarating mga bida ng takilya. Uupo mga mayores, abutan na silya. Unang bagsak pa lang ito sa paggawa ng ingay. Mga talento na nanggaling sa Batang Balaybay. Eto na dumarating mga bida ng takilya. Uupo mga mayores, abutan na silya. Unang bagsak pa lang ito sa paggawa ng ingay. Mga talento na nanggaling sa Batang Balaybay. Represente ng Balaybay, nilamatan na pagsalakay. Pinatunayan ang bagatan sa saklawan, pinakamatibay. Ang layunin ay hilangin mga nagbalak na tumaas sa pagnanasa mahigitan. Sentimiento ng lakas, pinormahan, binalikan ng mga nagtakas sa akin ang pilay. Hindi kita uurungan kahit marami ka pang alalay. Sa dinaanam ng tinik, ako ang mag-iimay. Pagkatapos sa aking laban, uuwi kang pilay. Ako ang masalulaban sa loob na nasa bakal. Gamit ang pauting kalasag, pumikiting na mga kawalang antas. Nakaisipan latak, hindi magtatagal. Sa paghawak ng mikropono, hudyat na to na pagsakal. Pinapipinagang posisyon, mahirap mo na makapit. Kung ang medalyang gamit ay sinumapa na yung damit. Para ka lang isang lapis na kulang pa sa tasa. Magsanay ka ng mabuti bago ka mag-umpisa. Eto na dumarating mga bida ng takilya. Uupo mga mayores, abutan na silya. Unang bagsak pa lang ito sa paggawa ng ingay. Mga talento na nanggaling sa Batang Balaybay. Eto na dumarating mga bida ng takilya. Uupo mga mayores, abutan na silya. Unang bagsak pa lang ito sa paggawa ng ingay. Mga talento na nanggaling sa Batang Balaybay. Kapag ako ang umana, mga kalaba binabadaba. Bilisan mo man na tumakasaking kalupitan. Baka sa dilim ka mga pabago ka madaba. Kilalanin mo na pangalan na tunay ng mga batikas. Sila ba nang humarap para hindi na malayo buhay ka binabalatan sa akin. Makipagtagisan ka para ka nagpakamatay. Ang mga lumabag sa aming kautusan na mga katawan na hinihiwalay. Buksan mo ang mata na matagal na din namulat. Kasabi ng mga kataga na parang diniin na magkakasulat. Nagmamarka mga kataga sa mukha mo parang dinagay. Binabaon ko mga lirik ko sa dilimutan na naglabasan ng nagaya mo. Dapat tapalaga ng mga katagang di na kayang isulat sa kwadero para lang di mo na makayang abutan ng mga kataga ko na binatong walang katulad. Suri mo ang estilo ko para ang batang lumungan sa halip na mangusgahan ng iba. Alamin ko sino ang nakakali sa mapusay sa labanan ng mga matibay. Eto na dumarating mga bida ng takilya. Uupo mga mayores, abutan na silya. Unang bagsak pa lang ito sa paggawa ng ingay. Mga talento na nanggaling sa Batang Balaybay. Eto na dumarating mga bida ng takilya. Uupo mga mayores, abutan na silya. Unang bagsak pa lang ito sa paggawa ng ingay. Mga talento na nanggaling sa Batang Balaybay. Eto na dumarating mga bida ng takilya. Uupo mga mayores, abutan na silya. Unang bagsak pa lang ito sa paggawa ng ingay. Mga talento na nanggaling sa Batang Balaybay. Eto na dumarating mga bida ng takilya. Uupo mga mayores, abutan na silya. Unang bagsak pa lang ito sa paggawa ng ingay. Mga talento na nanggaling sa Batang Balaybay.